1 lang yung Kinder Joy o 1 lang. Apple. Kiwi. Tayo fruits. Eve apple. Masarap yung ambrosia. Yung ambrosia kinuha namin. Orange. Ha? Grape. Grapefruit. Parang ano to pa, parang suha, gano'n. Oh, yung onion. Banana. Bebe, bakit? Init ka na? Parang iba yan. Iba? Yung isa, hindi. 1.35 kilos. Wala pa. Yung green pa. 1.5. Magkano? Pakpak pa nila. Ha? Pakpak pa. Huwag na. Ha? Ano yan? Freshwater tea. Yung katulad ng inano natin. Ang laki, no? Eh, sana na rin. Eto. Ito na lang kaya. Ang laki niyan pa. Ha? Ang laki. Snapper. Doon. Tilapia. Yan, ito. Ano sa atin yan? Dilag ba to? Ano sa atin to? Dilag. Magandang dilag. Naka-sale to. 1.95. Ito lang caramel. Caramel and peanut. Parehas caramel? Oo. Ayoko yan. Ito. Tahimik lang yan, no? Masid-masid lang. Oo. Meron pa dun yung isang buo na ano, maliit. Pipili si ate, no? Sa kanya, snack. Egg.
Naka-sale din to, 89 cents. Eto, ganito pa oh. Ikaw. Ay, eto ba yung Snickers? Oo, meron. Mars. Twix. Gusto mo ganito, ate? Ayaw mo? Matigas? Okra. Fresh milk. Fresh milk. Orange juice. Yung may pulp yan? May black currant pa ako, wala na. Konti. Kunti, wala na. Wala na ba? Yeah. Cheetos, ate, kuha ko. Wala yung ano, yung parang naka-pack na malili. Ha? Parang hindi. Pringles, kumuha ka na. Ayan na. Lobat na, di pa kami tapos. Yan na lang guys, nalobat na ako. Iikot pa kami. Bye.